Hello mga Inyans. Dito tayo ngayon sa sa Pispan, no? Dito sa may Baybay Lopez, no? Inyans, manghuli tayo ng dito, tilapia dito. Tara mga samahan niyo ako mga Inyans. Inyans, no, manghuli tayo ng dito, ng tilapia, no? Dito, dito sa Pispan. Tingnan natin dito yung mga Inyans, no? Kung may isda tayong manghuli dito. Tara mga Inyans. Inyans, dito manghuli tayo ng isda. Kasi hindi alam paano manghuli dito ng isda, wala pa. Wala pang isda. Doon tayo sa dulo. Doon. May isda pa dito, dito, burlok. Dito may isda pa dito, isda. Ramayas, punta tayo doon. Sige bugak, yan o, marami ng huli, yan. Yan, marami na o. Yan, sige bugak. Naghahanap pa siya ng naghahanap pa siya ng tilapia kung meron pa. Ayan, masipag yan si Kuya Bugak maghanap. Ito yung nahuli nila. Ayan, si Ami yan yung sentro ng Baybay Lopez basketball. Si Burnok, siya yung manager dito sa Pispan. Si Was yung dito. Yung pamahala. Ayan. Si RR. Si JR. Ay. Sayang. Marami dito malalim. May tilapia dito, kunin natin to. Ayun, marami pang lumalangoy. Ayan, nabubuhay pa sila. Si pala, yan si Was, shoutout kay Was, ayan si Was. Tapos si Joey pala sa kabila. Ayan. Binigyan tayo ng isda ni Was, shoutout kay Was. Ayan, no, meron natin ako ang isda, no. Shoutout pala kay Was, no, binigyan natin ng isda, no. Okay mga Inyans, no, tuloy-tuloy tayo sa pagkuha ng isda para makarami pa tayo. Mga Inyans, so, ito yung nakuha tayo sa mga Inyans, so yan. Ito pa. Andun mga Inyans, sa kabila sila, andun din sila Was, sila Joey, andun pa sila Burnok. Ayan. Ito mga Inyans, so, kasama natin si, dito, si Kuya Bugak. At meron pa akong dito, mga dito. Ayan, mga bata dito, kukunti lang kami dito mga Inyans, no. Mga pa kami na isda dito. Ito yung huli natin medyo okay na, pwede na pang ulam, pero kailangan didagdagan mga Inyans, no, para makarami tayo. Pupunta tayo ng mga Inyans, doon tayo kasi baka may isda pa doon. Ito yung huli natin mga Inyans, oh. Ayan, tara mga Inyans, may gumagalaw dito. Ito kunin natin to. Ito mga Inyans, oh. Ito, ayan, pangdagdag din to sa huli. Pupunta dito ng mga Inyans. Saan punta? Ha? Saan? Marami ka ng huli? Si yan? Ano pangalan mo? Sireg? Sireg yan, Sireg. Tiroy? Si Tiroy. Mungkin din isda. Bugak, ano kayo Bugak? Marami ka ng huli? Kasi tumatakbo no? May tubig ka ba, no? Matubig. Mahirap manghuli. Matubig daw sabi ni Kuya Bugak, kaya mahirap manghuli. Si Buddy, meron tuturo si Buddy. Sama di. Yan, may tuturo si Buddy, kunin natin. Yung tilapia. Yung, malaki Buddy, malaki? Si Buddy, kapatid ni Was yan. Si Was yung nagbigay sa atin ng isda kanina. Yan si Buddy. Samanda! Ayun, gumagalaw. Saan? Ha? Dito? Ay, dito. Malaki.
May tilapia dito. Kukunin natin yung mga yan so. Ayan. Yung mga yan so, tilapia. Kunin natin yan. Medyo malalim kasi ito mga yan, kaya ano, dahan-dahan lang. Ayan si Was. Huli niyo yung mga tilapia dyan. Yung malaki nakatakas kanina, nahuli na natin kaso nakawala, sayang. Ayan, ayan si Was. Yan, yan, yan. Yun. Yun, isa na yun. 1-0 na. Nahuli ni Was. Ayan. Ayun, 2-0 na. Yan, shoutout pala kay Was, no? Bibigyan niya sa atin yan. Oh, salamat kayo, salamat. Malibali, malaking ano? Malaking ano yan? Pantat. Okay lang dyan, JR? Okay lang dyan? Sige lang, sige lang, Was. Salamat, Was. Salamat, Was. Sige, Was. Thank you, thank you. Salamat, salamat. Yeah, yan, marami tayong maulam dito. Oh, shoutout kay Was pala. Oh, tinulungan niya tayo mahuli ng isda dito, tilapia. Ayan. Ito, tinulungan tayo ni Was, no, mahuli ng ano, ng tilapia, no. Nakahuli tayo ng ano to, pang ulam, no. Shoutout pala kay Was, no. Salamat sa kanya. Yung mga yans, no, mamaya babalik tayo kasi uhuli na tayo, puno na kasi ito, kuha tayo ng plastic ulit ng ano, paglagyan. Okay mga yans, no, salamat sa panonood, God bless everyone, more power, keep safe, sana nasa buti kayong kalagayan mga yans, and bye bye mga yans.